another never met na couple and na-approved po ang application. Never met. Hindi pa po sila nagmi-meet ng long-distance boyfriend niya, pero successful po yung visa application niya. So, itong client ko po na to ay bound for Poland. So, alam natin na ang Poland ngayon ay medyo maarte na din, pero naging successful pa rin po yung application kahit na hindi pa po sila nagmi-meet ng sponsor niya or ng boyfriend niya. So, eto po yung background ng client ko. 5 months po silang long-distance relationship. So, nagkakilala po sila online. So, yung boyfriend niya po ay hindi pa po nakapag-visit sa Philippines. Meron pong family matter, kaya hindi siya nakapag-visit. Yung client ko po ay employed po siya sa Philippines. Meron din po siyang family ties. Yun po yung mga anak niya. That means meron po siyang anak sa past na partner niya. So, hindi po naging smooth. Actually, hindi po naging smooth yung application niya kasi na-refused po siya at first. Pero nag-apply po siya ng reconsideration ng application or nag-submit po siya ng appeal. So, eto po yung application timeline niya. April 4, 2024, yun po yung appointment niya po sa BLS kung saan nag-submit po siya ng mga requirements. So, April 5 po, nakatanggap po siya ng email kung saan nag-request po sila ng face-to-face na interview sa Polish Embassy. So, yung binigay po sa kanya na date para sa interview ay April 11, 2024. So, ayun, April 11, 2024, pumunta po siya sa Polish Embassy para sa interview. April 11, 2024 po yung interview niya kung saan sabi niya po ay bali 2 beses daw po talaga siyang in-interview. And yung second na nag-interview po sa kanya ay mismong yung Polish consul. So nakalimutan ko, nung April 5 po pala, nung naka-receive po siya ng email for interview request, naka-receive din po yung boyfriend niya sa Poland ng phone call from border control and meron pong mga questions na tinanong about sa relationship nila, about sa applicant, ganon yung mga questions. And then ayun, after ng interview, April 12, na-dispatch na po yung passport niya. And then April 14, na-receive niya po yung passport niya and yung refusal letter. So eto po yung reason po ng refusal niya po. Actually, ito po yung common na reason ng refusal. The information submitted regarding the justification for the purpose and conditions of the intended stay was not reliable. So, meaning hindi sila masyadong na-convince sa purpose of travel ni applicant, ng client po natin. So, ngayon gusto ko pong i-share sa inyo yung mga requirements po na sinubmit niya. Kasi meron pong comment kung ano daw ba yung mga requirements na sinubmit, kung bakit na-approve yung first time meeting pa lang. Registered application form, passport size color photograph, original passport, copy ng passport bio page, copy ng passport pages with stamps kasi meron po siyang travel history sa Asian countries, and then yung copy ng national ID niya, personalized cover letter, travel insurance, flight reservation, day-to-day travel itinerary, PSA-issued birth certificate, PSA-issued certificate of no marriage, NBI clearance, certificate of employment, signed approved leave of absence from her employer, bank statements, GCash transactions, notarized sworn affidavit to return to the Philippines, PSA-issued birth certificates ng mga anak niya, copy ng valid school IDs ng anak niya, and then family pictures. And then ito naman po yung mga requirements na galing po sa boyfriend niya. Copy ng passport biodata page, copy ng Polish ID card, officially registered invitation, signed informal invitation letter, copy of affidavit of support and guarantee, authenticated po ito sa Philippine Consulate sa Poland. And then a written signed explanation letter. Ito po
ito po yung explanation kung bakit hindi po siya nakapag-visit sa Philippines. And then, a written signed support letter from the parents of the boyfriend na nasa Poland, copy ng pension card, and other supporting documents para sa pension, and then copy ng Polish ID card ng parents ni boyfriend, medical certificate ng parents ni boyfriend, and then proof of relationship po nila kung saan yun po yung chat conversations, call logs, screenshot ng video calls, and then proof of remittances. So yun po yung mga requirements na sinubmit niya. Ngayon, kumpleto po siya lahat, na-explain po namin lahat sa cover letter, na-explain po namin sa detailed itinerary, pero na-refused pa rin po talaga yung application niya. Hindi pa rin po talaga sila convinced sa mga sinabi namin sa cover letter, sa mga letters ng boyfriend niya, hindi po sila convinced. So ngayon, na-refused po siya, and ang ginawa po namin, nag-apply po siya ng reconsideration ng application niya. So, kasi kapag refused po yung application natin, meron po tayong 14 days para mag-apply ng reconsideration. Kapag sa tingin po natin ay kumpleto naman po yung requirements, na-explain naman natin lahat sa cover letter, sa lahat ng letters na sinabit natin, na-explain natin lahat yung purpose ng travel natin. So, parang kung sa tingin natin wala namang dahilan para ma-refuse, so mag-apply po kayo ng reconsideration. Again, within 14 days after niyo po ma-receive yung refusal letter, pwede po kayong mag-apply ng reconsideration. So, ang gagawin nyo lang po nun, mag-book po kayo ng appointment sa BLS para sa appeal or reconsideration. And then, isubmit nyo po yung appeal letter nyo po or letter for reconsideration and yung mga supporting documents na gusto nyo pong idagdag para doon po sa reason ng refusal. So, doon po sa reconsideration letter, doon nyo po i-explain kung bakit nga ba mali yung decision nila. Kung bakit kailangan ma-approve yung visa application nyo. Doon nyo po ma-explain lahat sa reconsideration letter. And then, magdagdag kayo ng supporting documents to prove na mali po yung decision nila. So, yun po yung ginawa niya. Gumawa po ng letter yung boyfriend niya sa Poland. And then, gumawa din po ng letter yung client ko. So, yung mga letters po na yun na from boyfriend and galing po sa kanya, yun po yung sinubmit niya sa BLS. April 23, 2024 po yung appointment niya po sa BLS kung saan sinubmit niya po yung application for reconsideration and yung additional documents po na related to the reason of the refusal. And then May 9 na dispatch po yung passport niya. May 11 niya po na-receive yung passport and meron na pong visa. Meaning, doon sa application for reconsideration niya and yung mga letters na galing sa boyfriend niya, finally ay na-convince po nila ang consulate na para mag-grant yung visa niya. Ayun, nakakuha po siya ng 86 days with single entry. So, ayun po yung nakakatuwa kasi kahit na na-refused po yung application ay hindi po talaga sila nag-give up. Alam niyo yun, yung pinaglalaban po talaga nila yung goal nila na dapat ay mag-meet sila sa Poland. Yung validity po ng visa niya ay from May 22, 2024 until August 15, 2024. And ayun nga, 86 days po siyang pwedeng magstay sa Poland. Kung nagbabalak po kayong mag-apply ng Schengen visa and hindi nyo po alam kung paano ba mag-start, hindi nyo alam kung paano ba yung procedure, wala kayong idea kung ano ba yung mga requirements na dapat nyong ihanda, nandito lang po ako, nag-o-offer po ako ng visa assistance. And tutulungan ko po kayo sa procedure about sa mga requirements na dapat nyong ihanda. And of course, hanggang sa makapag-flight po kayo, hanggang sa makapunta po kayo sa final destination nyo, makakasama nyo po ako. Kung gusto niyo pong mag-avail, i-message niyo lang po ako. Ilalagay ko po sa description po yung mga link kung saan niyo po ako pwedeng i-contact. And of course, pwede po kayong mag-comment dito kung meron po kayong mga questions. And syempre, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and mag-like sa video.
Thank you po for watching. Bye-bye!